Aparting project na naman po. Ngayon, pagmasdan niya yung gewamin na naman. PBC na naman. Kasi yung milyari po, itang gewami kitang kabilang bundok ka rin. Halos dakal la rin aliwan sityo na pupulay ka rin para manyaklo. Yung problema daw may sisiksikan la. Ngayon niya, isip ni mama, atin natin palang hot spring Kenny. Ini literal yung hot spring ha. Wala ang kuryente, di tenga ban. Talagang kusang mapalin danong Kenny. Kanya, masanting yung development development naman ini, yung pamamagitan na ning si Ryan, si Ryan yan po yung semento. Tapos ngayon magdala naman ni Boss Noel kaubat. Yan, ni Boss Noel. Magdala lang gamit para tuglungan mo nini. Pulay karetang kubo ka rin, yung danom. Makanini pati ni oras na tikpan Mukha na yung danom ka rin. Kahit tala yung makina. Upin ngayon medyo pabisa mo kaya tulin tatagas siya, pakulang pa semento. Pero Dok, subukan mo masipsipang kibabaw. Ikaw ba May 9 daw matin yung bus-bus ka na, tising mo. Ba. Wala kang pasalamatan, boss. Pasalamat ko kareta pong palaging mamaya ka rin kaya kapatid na Aito. Yan. Ike po gagastos. Ila po mamaya. Iatad mo po yung bibiyero. Kaya lako pong kaya. Ike po mamaya ka rin. Dari na ka. Uli mo na. Nandit malama rin sabihan na. Ali ko pa makay sumabihan na. Pero ngayon may bugming nga siya. Ba't kaya kakaban? Teo, boss, ika naman yung pasalam. Dakala salamat ka rin kaya katamong yun yung animo sa mag-donate. Lang sawang mag-donate ka rin kaputol tamo, lalo na kang mama. Salamat po kaya tang donate na para magkakay kaming danom. Para sumanting naman tang kaya kaming piso sa buwan. Kasi aliwa mo po metong niya mong pamilyang makinabang kaya ng gagawan tamo ngayon Dakal lang pamilya. Atintanang pruweba. Itanggewa tamo ka rin. Numunta tamo yan ng oras ni ka rin. Nakarakal kolong-kolong makapila laro gumakain. Lamo 4, 5. Manyak lulang ang inumanda. Yan. Tagayatad kami mo po sa tinya pa. Para sopan tala ng kapatid na naman po kaya kami manibatan niya na. Bibiyada mo yan. Dita ka sa maragula ginawa.